morning mga kapalaboy! Sunday, August 22. So medyo maaga tayo ngayon, no, mga lods. Maaga tayo ngayon gumising kasi nga mayroon tayong Unity Ride kasama ang Smash, All Over Smash Pangasinan. Smash All Over Pangasinan. Tayo na yun. So itong araw na to, ito yung meet and greet ng lahat ng Smash dito sa Pangasinan, which is kasali ang SRC, Smash Riders Club Pangasinan Chapter, S115cc Smash Club of the Philippines Pangasinan Chapter. So tayo yun. Diyan din ang Suroy. Ano ba? So basta yung mga lahat ng grupo ng Smash dito sa Pangasinan, mga lods, no? Nasa Bulinaw gaganapin itong meet and greet na to. So tuloy tayo doon. So maghihintay tayo dito sa room, no? Kasi yung ibang kasama natin, pinapop straight, nandun na sa ngayon, nandun na sa Bulinaw. So kahapon pa pala, mga lads. So kahapon pa sila nandun. Kahapon ng hapon, nag-overnight na sila. So tayo susunod na lang, kasama natin yung mga ibang tropa. So doon na sila sa Sintrum Binmaloy. Tayo mag-abang tayo dito sa Sintrum Lingayen, no? Ayun, okay, mamaya mga lods, ingat sa atin, ingat sa amin lahat. Alright, game. Warning. What's up? Good morning mga lods. We're in take off. Come tayo ng mga mukong. Ito na mga lods. Nagkakat na gulo-gulo kami eh. Sino bang dulo? Ha? Ano? Here. Hindi namin alam kung sino yung dulo. Kasi yung mga nakahalo sa linya. Marshal natin si nagsisipper si Arvin. Si Arvin nagsisipper. Hindi ko daw malaman kung saan yung dulo. At yung daming Smash na nagsalit-salitan. Ito, malala, maayos na yung linya dito. Ay, so kasama sila. Hindi nga mahanap eh. Unahan mo sila. Dudulo ako. Buti namin yung linya. So ayusin namin yung linya kasi masyadong magulo, may mga nahalo. Hindi namin mahanap yung mga kasama namin.
Stop muna tayo. Ay! Umuna papamantin kay Batiman. Kay Batayuman. Kay Batayuman may mayanay. Kay Batayuman na kaya. Okay na. Ay! Shout out Tom TV! Yun, kumpleto na. Uy, shoutout Tom's TV. Vlog ka? Wala na yung tuwarang vlogger eh. Okay na. Okay na. Comment. Si ano eh, si Bagay ka nga eh. Sino yung walang best? Badak na baba lang. Ay, hindi mo na eh. Okay na. Mark! Best. Bigyan mo yung mga walang best. Oy! Please ah. Ha? Ano? Kala ko di ka sasama. Ayun o. Tara. Kompleto na. Ano support niya yan? Alright. Mag-discourage ka ta. Mauna ako, bibidyo ko kaya. Ah, sige. Ah, sige. Takot ako baka ano sabihin sa kanya mama at papa. Bakit ah? Hindi ngayon, madami. Alam, madaming tao. Gago ka.
bakla! Okay, so dito ngayon si President, sinundo tayo sa may bungad, no? So dito pala. Serbi! Sweeper! So ito na mga lods, nandito tayo ngayon sa Bulinaw sa may Pater Beach. So dito gaganapin itong Unity ng Legendary, Unite Legendary as One kung mababasa nyo dun, no? So samahan, ito yung grupo ng mga Smash dito sa Pangasinan, which is nagsama-sama, parang meet and greet siya, no? So may mga event mamaya, no mga lods. So abangan natin kung ano yung mga pasabog nila, no? So ito, dito tayo ngayon. So ayan, yung gaganapin mamaya. So inaantay pa natin yung mga kasama natin, mga lods. So ito, kasama nga natin si Tons TV. Alright, you know. Puta, malalim din. Lalim na. Malalim na, Sobrang lalim na ng tubig, mga kapalaboy, oh. Makikita nyo. So maya maya pa naman mag-uumpisa yung event. So ito, tampisaw muna tayo, mga lods, no? So right, Tons TV, andyan siya sa likodan natin. Support yan. Jeff Palaboy TV. Palaboy TV, Tons TV. So kami na-invite na mag-vlog dito sa magagawang Unity Ride ng Smash. Yung Pangasinan Smash Vlog. Lahat po. So shoutout muna lahat ng So kasama nga natin nandyan na ang Eastern Pangasinan SRC, alright. Smash Riders Club, Eastern Pangasinan Chapter, no? So syempre tayo S115, yung mga poging amyanan. Alright, Pato! si Kay Pato. Soroy ba? Soroy Pops. So kasama natin ang Soroy, alright. Syempre shoutout din natin yung mga sponsor natin, no? So unang-una dyan, Motocare Pangasinan. Alright. TV lang. Ano pa ba? Banong Thai Parts, meron din ba sila? Banong Thai Parts, andyan din. Team Graffiti, may parapel ng helmet. Si Graffiti. Hindi ko lang alam. Oo, yun yung sinasabi nila, eh. Tapos AMC. AMC. Tapos kay Mamiya, The Riders Gallery. Shoutout din sa inyo. Si Ma'am Kitty ng SRC. Oo, si Ma'am Kitty ng SRC pala, no? Shoutout din. So madami pang iba, mga lods, mamaya malalaman natin. So ayan, so nagre-ready na sila sa may bandang taas. Makibalita tayo mamaya kung ano yung mangyayari, no? So ngayon tampisaw muna. Time natin mga 9 AM. Oo, 9 AM pa siguro, no? So ito, tampisaw muna tayo. Hindi, secretary to. Mabait yan. Si RB lang may kulang. Tapos si Sir Mike sa SRC Eastern. Guwapo yan. Daming kilala yan. Subscribe sa sa YouTube channel niya. Yun! Ikaw magsabi. Pa-support na lang sa page saka sa YouTube. Takbong ko. Sila yun. Tayong Tapos si Dama niya natin kami. Ito si Palaboy ng Club na lang, Club. Central and Tons TV po. Ang Central po. Ay, yung YouTube mo.
Sino? Gapo, sasagoy! Nasaan na siya? Pinakuha mo ng lutuan. Oo. Ngayon. Balik. Ayun, ina. Serve mo na, pati yung kanina alin kasi na Arbe, bubog! Game. Atras. Ganun pa rin sa. Sige, ganun pa rin ha, ganun pa rin. Balikan pa rin. Pala boy, so ito nga yung nangyari sa event natin. Sobrang saya. Ang daming nanalo ng paraffle. Alright. Helmet. Then Helmet. shout out sa kay Hammerman. Kay Boss Hammerman sa Team Gravity na nagbigay ng sponsor. Yan, maraming salamat. So, sana yung video natin is makabot sa kanya kapanood na to. Right. Shout out sa lahat natin ng Smash Pangasinan. So especially sa aking alma mater club, syempre ang Sunong 5CP. Yes. Nandyan din ang SRC. So ang umatin, ang Eastern Chapter. Shoutout sa kanila. Smash Riders 115 Organization. So SRO, sila ba to? Then last, yung ating Smash Unity Organization. Yan Smash Unity Suroy. Riders. Suroy. Syempre, especially thanks to our other sponsor. Syempre, andyan ang best friend Kitty Foodies, then Baby Speed, and Takbong Cops, kay Pops, Vice pa nun? Oo, best ng SRC yan. Banong Thai Parts, then dyan sa kabila pa pa. Okay, so So yan, shoutout pala yung napaka-humble, napaka-pogi namin presidente. Salamat yung Salamat sa mga pumunta ng nakisa dito sa sa plano ko na pagtipunin lahat ng mga legendary Smash na Pangasinan. Sana magtuloy-tuloy ito. Thank you. So siya ang pinuno ng lahat. May special thanks pa rin sa ating mga sponsor, The Riders Gallery from kay Ma'am Mia sa Mia Kuya po. Team Babe, alright. AMC, so ang dami niyang binigay na sponsor, mga paraffle, automotive. Alright. Box yan mo. Oo, yung daming wax na. So syempre Tons TV mga lods. So TV special thanks din sa sa Motocare Pangasinan. So congrats sa mga nanalo ng full wave ni Tons TV. Alright. So contact niyo lang siya yung mga nanalo ng Alas yung sa Twin Riders. Oo. Safety helmet din sa Helmet Industria. Maraming salamat sa inyo guys. Mga bossing namin dyan. So yun nga mga kapalaboy. Thank you.